Dear love, tama nga sila. Huwag kang papasok sa isang relasyon dahil malungkot ka lang. Nasa hindi magandang estado ang aking buhay nang makilala ko si Lance. Natanggal ako sa trabaho, sumabay pang pagkakasakit ng kapatid ko at ako ang bumibili ng gamot niya pang maintenance. Higit sa lahat, iniwan ako ng lalaking aking pinakamamahal. Taong nangako na hindi ako iiwan. Isang pangakong hindi niya tinupad. Nakilala ko si Lance sa isang inuman. Nakakwentuhan ko lang ng kaunti at naging kaibigan hanggang sa naligawan niya ako at sinagot ko rin naman siya kaagad dahil na rin sa ayokong makaramdam ng lungkot dahil inaamin ko, hindi ako sanay na mag-isa. Cherry, alam mo, hindi masamang magpahinga. Kawawa naman si Lance, hindi niya deserve maging rebound. Ikaw naman sinagot mo kaagad. Mabait kasi yung tao, saka okay naman na bigyan ko siya ng chance. Kilala kita, te. At hindi si Lance ang tipo mo. Kawawa naman yung tao, kunting konsensya naman sana. Matututunan ko naman siyang mahalin. Siguro. Aba, at ano akala mo sa pag-ibig? Isang course na kaya mong matutunan ng ganon-ganon lang. Ikaw talaga, nakita mo naman kung paano ka pahalagahan ng tao. Halata naman na hindi mo type at hindi mo talaga mahal. Dahil lang totoo, takot ka lang talaga mag-isa. Ano ba kasing kinakakatakot mo sa pagiging single, ha? Ewan ko ba? Nasanay kasi ako na laging nasa tabi ko si Daniel. Karamay ko sa lahat. Ngayong wala na kami. Pakiramdam ko mas mabigat ang mga dinadala kong problema. Alam mo naman ang kalagayan ng buhay ko ngayon, hindi ba? Sobrang lungkot ko, bes. Kaunti na lang ang ipon ko at hindi pa rin ako binabalikan ng mga pinag-a-applyan ko ng trabaho. Sana, sa susunod na buwan, magkaroon na ako ng trabaho dahil wala na talaga. Masisimot na ako. Alam mo naman na akong breadwinner ng pamilya namin. Naintindihan kita, Cherry. Sanay kang palaging nandyan si Daniel sa tabi mo, pero hindi naman ibig sabihin na kapag wala kang karelasyon, mag-isa ka na. Nandito naman ako, di ba? Kaibigan mo ako. Kailangan pa ba talaga ng boylet? Hindi naman kita iiwan. Saka, bago pa magkaroon ng Daniel, andito na ako, di ba? Ang best friend mo. Laging nakaalalay sa'yo. Hindi ko kasi maatim na makita kang nakikipagrelasyon ka dahil lang sa malungkot ka. Tama ka. Hindi nga okay na nakipagrelasyon ako dahil lang sa malungkot ako. Sana magkaroon ako ng tapang na harapin ang mga problema ng mag-isa. Thank you, Jewel, dahil tunay kang kaibigan. Huli ka, ate! Palaka ka! Ano ba? Bakit ka nang gugulat? Ikaw ha? Ini-stalk mo pa si Kuya Daniel. Di ba ex mo na yan? Anong ibig sabihin nito? Hindi mo pa rin siya nakakalimutan? Move on din, ate. Ikaw talaga? Napaka-chismosa mo. Nakakagulat ka. Paano na lang kung aksidente kong malike tong pictures niya? Di nalaman pa niyang inistalk ko siya. Ipapahamak mo pa ako? Ate, may Lance ka na, di ba? Bakit may pag-stalk ka pa dyan sa ex mong paasa? Iniwan ka na niya, kaya dapat limutin mo na siya. Hindi mo na dapat yan pinaglalaanan pa ng oras. Sana nga ganun kadali ang lumimot. 5 taon naging kami. Siya lang yung nandyan palagi para sa akin. Sa lahat ng moments ng buhay ko, siya yung kasama ko. Sus, iniwan ka naman nung nawalan ka na ng trabaho. Kasi hindi mo na mabibili ang cravings niya. Ewan ko ba sa'yo, ate? Ikaw ang babae, pero masyado kang patay na patay dyan sa ex mo. Swerte ka na nga dyan kay Kuya Lance. Kaso, siya naman yata ang malas sa'yo. Makamalas naman? Bakit bawal bang mag-stalk? Nakainom ka na ba ng gamot mo? Yes, ate, nakainom na. Thank you, ha. Saka huwag kang mag-alala. Naniniwala ako na konting panahon na lang, magkakaroon ka na ng trabaho. At ikaw naman, lumaban ka at magpalakas. Gagaling ka rin. Mahal na mahal ka ni ate. Thank you, ate. Mahal na mahal din kita. Huwag mong kalimutan na nandito kaming pamilya mo na nakaalalay sa'yo. At sana, huwag mo laging hanapin ang pag-ibig sa ibang tao.
Dear love, 3 buwan na rin kami ni Lance at ramdam ko sarili ko na parang ginagamit ko lang siya. Una, para makalimot sa ex ko. At pangalawa, wala pa akong trabaho. Madalas akong makaramdam ng pagkabagot. Isama mo pa ang lungkot. Pero dahil kay Lance, nakakalabas-labas ako. Nakakakain ng mga gusto kong pagkain. Pero hindi ko maitatanggi na wala pa rin tatalo sa saya na nararamdaman ko noong kami pa ng ex kong si Daniel. Ano babe? Kamusta pala yung job hunting mo sa Maynila? Nakahanap ka na ba ng trabaho? Yun na nga. Hanggang ngayon wala pa rin talagang tumatawag. Hindi pala ganun kadaling makahanap ng trabaho ngayon. Kaya kapag nagkaroon talaga ako ng bagong trabaho, sisikapin kong galingan. Magpapakitang gilas talaga ako para magtagal ako. Kung gusto mo nang mabilisan na trabaho, subukan mo sa mga BPO. Meron yun. 1 araw lang yung pag-a-apply tapos kapag nakapasa ka, uuwi kang may job offer. Ano ka ba? Hindi ako ganun kagaling magsalita ng Ingles. Saka high school lang naman ang tinapos ko. Parang imposible akong matanggap. Hindi naman sila nakatingin sa educational background mo. At saka, marami ka namang experience sa customer service sa pinagtatrabahuan mo dati. Ang kaibahan lang, sa telepono ka makikipag-usap kapag call center. Hindi ko kaya yan. Sigurado ako doon. Hindi para sa akin yung ganyan trabaho. Pero salamat, Lance, sa pagbibigay sa akin ng mga ideya. Na-appreciate ko. Kapag kailangan mo ng tulong ko, huwag kang magdadalawang isip na magsabi sa akin. Nandito lang ako lagi para sa'yo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Alam ko ang pakiramdam na mag-isa at walang karamay sa mga panahong kailangan mo ng tulong. Lalo pa at naghahanap ka pa ng trabaho. Lakasan mo ang loob mo palagi. Salamat, Lance, sa pagpapalakas ng loob ko. Saka salamat dahil lagi mo kong inaayang kumain sa labas. Kahit papano, nakakalimot ako sa mga alalahanin ko sa buhay. Huwag mong intindihin yun. Basta tandaan mo na palaging mayroong paraan. Dear love, ang mga salitang yun ni Lance ay nagbigay sa akin ng pag-asa. Paano ko ba nanaisin na iwan ng tao na ang gusto lamang ay makita akong masaya? Sa tingin ko ay ako ang tipo ng taong hindi makakausad sa nakaraan kung wala akong karelasyon sa kasalukuyan. Gusto ko rin naman na maging matatag, ang mag-move on ng mag-isa. Pero hindi ko talaga kaya. Sigurado ako na kung wala si Lance, hindi ganito ang takbo ng istorya. Ayoko nang gamitin siya. Pero mas nangingibabaw sa akin ang takot na makipag-break sa kanya. Pakiramdam ko ay manghihina ako nang wala siya. Cherry, bilisan mo na. Kanina pa ako naghihintay dito. Ito na. Kasi naman wrong timing ka. Alam mong naliligo yung tao. Ano ba kasi yun? Pwede mo naman sigurong sabihin na lang sa chat. Good news to, no? Kaya gusto kong marinig mo. Ano ba yun? Masyado mo akong binibitin. Ito na. Nag-resign kasi yung isa kong katrabaho. Immediate resignation daw. Tapos, naghahanap na si Ma'am Eliza ng kapalit niya. Like, ASAP! Agad-agad at nagtanong siya sa akin kung may kakilala ba daw ako na naghahanap ng trabaho. At syempre, sinadjust kita. At gusto niya na makita ka bukas. At kapag nagustuhan mo yung offer niya sa'yo, pwede ka na daw agad magsimula. Talaga? Oo, kaya ihanda mo na yung resume mo ha. At galingan mo, Bes. Maraming salamat talaga, Bes. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Nandito lang ako lagi para sa'yo. No need na ng boylet. Ikaw talaga? Umuwi ka na nga. Ito na, sige na, uwi na ako. O, sige na. See you bukas, ha? See you! Dear love, nakausap ko nga ang boss ng aking kaibigan at nangangailangan siya ng personal assistant para i-calendar ng maayos ang mga events at projects niya sa kanyang negosyo. Laking tuwa ko nang bigyan niya ako ng pagkakataon. Pinagsimula din ako kaagad. Bukod sa maayos na sahod, ay mayroon din akong mga benepisyo na makukuha. Kaya laking pasasalamat ko sa aking kaibigan. Dahil nga dito, ay naging busy ako. Nag-focus ako ng gusto sa aking trabaho dahil ayokong ipahiya ang aking kaibigan. May katagalan na ng huli naming pagkikita ni Lance. Ganun pa man ay hindi siya nakakalimot na kamustahin ako at tawagan.
Uy, thank you dito sa palibre mo, sis, ha? Ang tagal na nga rin mula nung huli tayong lumabas na dalawa. Deserve mo na ilibre kita dahil binigyan mo ako ng trabaho. Hindi naman ako yung nag-hire sa'yo. Nireko lang kita. Pero, kamusta si Ma'am Eliza? Okay ba siyang katrabaho? Okay naman. Palagi lang siyang seryoso. Saka, gusto laging pulido yung event. Ang busy niya, no? May love life ba yun? Sa tingin mo, may time pa yun para makipag-date? Sa dami ng events na inaasikaso nun, Diyos ko. Kailangan ko lang din pala maging busy na katulad niya para mawala na rin sa isip ko yung love life na yan. Sus, 3 linggo ka nang busy at ang sabi mo sa akin ay hindi pa ulit kayo nagkikita ni Lance. Pero hanggang ngayon kayo pa? Na-inlove ka na ba talaga sa kanya? Hindi pa rin. Kasi naiisip ko pa rin talaga si Daniel. Hanggang ngayon na, nahisto ko pa rin yung account niya. Kamusta? Sila pa rin ba nung babaeng ipinalit niya sa'yo? Oo. Mukhang magtatagal na yun. Masakit pa rin ba? Oo. Alam mo yung tipong kahit isang chat lang sa akin ni Daniel at sabihin na niya sa akin na babalik siya, tatanggapin ko siya ulit. Ay, ang tanga ha. Buti na lang talaga nagkaroon ka ng trabaho. Diyan mo na lang ibuhos ang lahat ng oras at lakas mo para hindi lang ito ang una at huling libre mo sa akin. Ganun. Salamat talaga at may trabaho na ako. Bawas sa isipin ko. Puro ka kasi Daniel. Pero hindi mo naman maiwan-iwan si Lance. Ikaw talaga. Nako, masama yan. Takot nga akong mag-isa. Saka ang sarap kaya sa feeling na may nag-a-update pa rin sa'yo. Tapos kapag tapos ka na sa trabaho, parang siya yung pahinga mo, di ba? Ewan ko sa'yo. Oo na. Tara na, kumain ka pa. Ano pang gusto mo? Dali, libre ko. Habang masaya pa ako. Babe, ano bang okasyon? Bakit bigla kang nag-aya ng date? Nakalimutan mo na ba, babe? Sorry, ano yun? Monster natin ngayon at 6 na buwan na tayo. Grabe, hindi ako makapaniwala. Kahit na sobrang busy mo, salamat pa rin. Dahil palagi mong nire-replyan yung mga text at tawag ko sa'yo. Ano ka ba? Salamat sa pagtsatsaga mo sa akin. Kahit na hindi ko gaano masuklian yung pagmamahal na ibinibigay mo. Bakit nga ba? Dahil mahal na mahal kita, Cherry. Totoo at puro ang intensyon ko sa'yo. Alam ko na priority mo sa buhay ang pamilya at trabaho mo. Pero huwag kang mag-alala. Dahil naiintindihan ko ang lahat ng yun. Nandito lang ako parati. Tandaan mo na nagsisikap din ako para mabuo ko balang araw ang pangarap ko na makasama kita habang buhay. Lance, hindi mo man lang ba naisip na maghanap ng iba? Tignan mo, bihira mo na ako makita. Tapos hindi ba ako gaanong sweet sa'yo? Tapos, hindi pa ikaw ang priority. Ano naman yan tanong mo? Huwag nang maraming sinasabi. Yung makasama lang kita ngayon at nagse-celebrate tayo. Masaya na ako. Ang pag-ibig ay isang desisyon, Cherry. Kaya salamat. Dahil pinipili mo pa rin ako araw-araw. Alam ko na hindi madaling palitan at tabunan ng mga magagandang alaala na meron ka sa nakaraan mo. Pero sisikapin kong bumuo ng mas magandang alaala kasama mo. Isa lang ang maipapangako ko sa'yo. Hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita, Cherry. Happy 6 months, Cherry. Maraming salamat, Lance. Dear love, totoong ayoko na. Dahil kahit hindi ko siya makita ay ayos sa lamang sa akin. Pumabor pa nga na abala ako sa aking trabaho. Pero nang marinig ko lahat ng mga sinabi niya at maramdaman ang kanyang sinseridad, doon ko napagtanto na mayroon akong biyaya ng tunay na pag-ibig. Kahit hindi ako naging tapat sa kanya, ay patuloy pa rin niya akong inuunawa, pinipili at minamahal. Kaya nang yakapin ko siya ng mahigpit, ay doon ko nasabi sa aking sarili na hinding-hindi ko na siya papakawalan pa.